enot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga. An oras na ni hatod sa Indokan kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano. Pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Irigan City. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigan City. Kung ako mailusyon, gusto ko sana magayon. Habog ko sa makanuson, puro kang tiyawa aabuton. Kaya ka na ko mailusyon. Pinili ko magayon, maski nga ni pagparatabukaon. Kayang-kaya kung tiuson. Nakalihis ang pirang taon, habol niya pa ako simagon. Maski nga ni pagparapiriton, habol niya daasa makanuson. Ang inabot ko, ulitan, binasted mo ako. Tulong bilog ang naubos ko. Asay-asay ako sa tinampo. Hihihing ang pangarap mo. Tawang-tawang, binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Nakalihis ang pirang taon, habol niya pa ako simbagon. Maski nga ni pamparang piriton, habol niya daasa makanuson. Kulong buo ang inabot
sa tilang ko hihinging ang pangalan mo. Tagaw-daw, binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Okay, binasted mo ako. Talagang busted. Pati boses ko pala busted eh. Maraming hapon po sa inyong gamos mga tugang na naghihinanyog sa programang Tanog Bicol. Ayan, hindi pa. Talagang busted ang mano. Tanog Bicol, sarong oras po, alas 2 hasta alas 3 kada Sabado. Tanog Bicol po, puro Bicol tayo ngayon. Busted na busted. Ano ba yun? First music eh, binasted mo ako. Huwag mo naman akong babastidin. Ang tamang oras po, alas 2 sa 10 na po niya na pagkahapon. At sa tuya po makakaibanan, yaon po si Sir Joanner de Villa. Yaon pa man po sa, of course, information si Jimmy Guanson. And of course, yaon man todo man medyo hingalo si Sir Chabi na obra. Nang sa muyang hepe si Engineer Abelin Don Toralio. Yaon man po duman sa transmitter of course, si Felix Lagrimas at sa iyang tagapagtanggol si Aldrin Orlanda. At siyempre, ako po sa inyong kaibanan, may pong iba kong diyang magayon-gayon at talagang magayon. Sabi ninda, nagtatawa si Joanner. Talaga, wag ka nang mag-react, Joanner. Magayon naman talaga ako. Ayan, gusto ko lang tumawa dahil medyo talagang siesta time kaya si Manay Elma de Limagas pero nagsasabing welcome again to the program Tanog Bicol. Babayeng taga Bicol, apod Bicolana, marayan ugali, pemi pang maugma, maray makiayon, maray
Do you agree, Marilyn Albar Orbon, na talagang ang Bicolana daima padaog sa kagayunan? Ayan, may naghihinanyog siya to. I just don't know from where are you. I don't know. Sibrael, what's this? Sibrael, ang sabi niya, Inseles, okay yun. Ay, nako, ano ba to? What is happening to? Good morning, according to him. Good morning. It means Tisikor, Ederem. I don't know from kung taga saang planeta ito. But anyway, ay talagang hindi ko maintindihan. Torsico, I don't know kung taga saan ito. Taga saan kaya ito, Marilyn Albar Orbon. But anyway, good afternoon sa paghihinanyog mo. Padagos-dagos kita sa tuyong programa kung bakit ini naghihinanyog na daig ko ini. Ayaw, hindi ko mabasa, talagang hard to understand. Basta sabi niya, Tihikor ederim, no insilig ay das. Oh, ewan ko. Clavel na magayon, nasa kuyang ranga, sa mahal mong hardin, ako paaram na, sa mahal mong hardin, ako paaram na, ang mahal mong aran, iyo kong kaiba, magdali sa puon sa imong dungawon, dungawon man lamang, kupri mong servidor, dungawon madali takon dai maaktan, dungawon madali sa puon ta magagadanon. Ang mahal mong aran, iyo kong kaiba, magdali sa puon sa imong dungawon, dungawon man lamang, kupri mong servidor, dungawon madali tibaan, di maaktan, dungawon madali sa puon ta magagadanon, dungawon madali sa puon ta magagadanon. O iyon ay ni ang bunga ng paghali mo yata na kami mo pabayaan sa sadiring daga. Minsan gura doon pungaw, titiusong ginaha, daiming mapugulan, magapat na luha. San ito ka na sa harayong lugar, sa imong
panahon na tinitius ko, labi mong pasabi kan pubing buhay ko. Uyami na dulo, neneng sasay mo, naghagad ning tawad kan salang ginimo. Sasakuday ka ning kapaniruan, huling igwa ka ng ibang namumutan. Alag na drumduma sa tung ulay-ulay, solamente ang Diyos sa tung kaatuban. Alagad rumduma sa tung ulay-ulay, solamente ang Diyos sa tung kaatuban. Solamente ang Diyos sa tung kaatuban. Okay. Good afternoon man po kay Virginia Serrano Carpio. Good afternoon po, ma'am. First time ko po sa FB Live. God bless you po. Okay, thank you sa paghinanyog kay Virginia Serrano Carpio. And of course, good morning man po good afternoon. Yan, good afternoon. Kay Marilyn Albar Orbon, who is watching right now na ayan, di raw ako nag-great touch. Yes. Oras na kaya no retouch at all. Kaya sorry, pero magayon pa rin. Although nag-retouch, magayon pa rin. Hello also, good afternoon to Saber J of Bangladesh. And of course, ining si Braille Teken o si Very Turkish. Okay, sorry, I don't understand what you are talking about. I don't know. I don't even know from where are you. But anyway, thank you for watching the program. And of course, kay Salve Orsini Barayoga. And hello also to my love from Nigeria, James Wali Osas. Good morning. I just hope that you're already wake up. But anyway, we have to continue the program. Ining sa kong mga hinadrangay, dahil nanggal kan pagmawat ko, kan labi-labing kagayunan mo, puso'y nabihag pagrumdum simo, tay kanang ganang dalamayan ko, liling yamanan, nasasakitan, harus pa sana buhay ko magadan. Matitios daw ng puso ang siring na kamugtakan, puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan. Ang siring na kamugtakan, sinimporta na magistar, kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan. Dahil ako minasiring, tabakukman akong angay, bulikan sa kuya kamutakan.
ay namutan ko sa ibang aldaw. Ining sakit ko mamatian mo man. Matitios daw ning puso ang siring na kamuktakan. Puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan. Ang siring na kamuktakan, sinimporta na mag-istar. Kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan, dai ako minasiring, tabakukman akong angay. Hulikan sa kuyang kamuktakan, ay namutan ko sa ibang aldaw. Ining sakit ko mamatian mo man. Ito rin mamatian. Good morning also, or good afternoon to Virginia Serrano Carpio. Good afternoon po, ma'am. First time ko po na mabayad taika sa FB Live. Okay, God bless you. Thank you. And of course, hello also. I would like also to say hello kay Nenita Lucenia. Good morning, DJ Elma and all the staff of RPNDCKI Iriga. Watching from London. Okay, thank you very much, Ma'am Nenita Lucenia. Kumusta kayo dyan sa London? Mabuti ka pa, yaon ka talaga sa London. Kasi kami dito, joke lang to ha, pag sinabing London, it is London Bridge. That the London Bridge, but going to London. At good afternoon, Ma'am Nenita Lucenia, watching from London. Of course, hello also to all those who are watching, yung mga naghihinanyog po sa kanilang transistor radio, and also sa kanilang mga FB Live ki Esther De Lima, and of course sa gabos na naghihinan nyo ganyan ki Elizabeth Gaspe of Kuala Lumpur, Malaysia. Hello, good afternoon din dyan, the same time kita, Malaysia to Philippines. And of course to all the barangay councils of Barangay San Agustin, Irga City, and of course to Lourdes Tampoco. Sana kanta ko ulit dito sa Sabado, magsama-sama tayong mag-enjoy sa happy hour. Be happy every Saturday dito lang po yan sa RPNDCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Padagos po kita. Sa banggi, sa higdaan, nakamate ako. Tulog nitong asin daghan sa lubak ko, katurugan pagkukundi sa kung tumor iyo palan. Dago sa kubangon tukaw ako, bago kalay-kalay sa ko bitis. Puro hapihap ang tuhutan at kutulog si arthritis. Isa kong paghiling, pasiring sa bubungan. Simong naon, nahiling ko, makanuson man. Si nanay, si tatay, di ko pabayaan. Palagit na buo, si sako'y ang utang. Si pagdaras ako, nin siyam na bulan. Gatas kong dinudok, puro inutangan. Ay nanay ay tatay, kung ako mali, ihilawon mo man sa gabos mong akin. Makakuha ka man, ni makakasangli, dai maka
taning payo ibuntog sa lawo. Kung mahiling nindon na nag-ano-danon, sa puda man tulos tibaat malabot. Magayumpalan ang bangging maliputon, daraga soltero pag-ago ang isipon. Tistigos ninda si mamay, asin si papay, nganing mga tao siriman, daing sabihin Andipon, ning kapanggihon, nagtaong paglaon sa magka-ilusyon. Mag-ibahan sinda habang panahon, puros kaugnahan, mayong kahaditan. Mara sa pabayan nangungutan, tadaig kinahera sa kuungan. Nenang pwede man daw iprindang panugangan, kuyaw sa mong harong mabawasan. Maray pang kwarta, taigwan ng tao, ako nga ng tao, daipan ng kwarta. Nenang marasa pa, nadaig ka na hera, pag ako naging ganyan, baklong ka. Nenang marasa pa, nadaig ka na hera, pag ako naging ganyan, baklong taka. Panahon ko sa di ka pa man, nagkarawat kita
Nakadangog ako, hayop na naghuhuni. Paghuna ko sa lampati, pakukundi, sisat kong padi. Nagusat bangon ko ang akong baso at singing pulutan. Sa kamatangaan nimbang di kami nag-inuman. Sa kong paghiling sa galunan, naubos na. Ay inanay, kapipitin man. Ano man yan pa di na ako binitin mo. Madarang tuba, so talagang sigurado. Kung bubuyungon mo, buyungunin husto. Pag ako nabaya, ika ang pulutanong ko. Sa rumbang di, sa silong di, nagkadango ako. May hayop na naghuni. Paghuna ko sa lampati, pakukundi, sisa kong padi. Ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata, pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pakikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemble. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Quincentenary Faith Rewind. The Santo Niño de Cebu is one of the best-known images which arrived in the Philippines in a preliminary Western contact with Ferdinand Magellan in March 1521. It is the oldest Christian image in the Philippines.
KBP marks 500 years of Christianity and this station. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bicolano kita, sa puso asin dugo. Ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog. Ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot. Pagpadangan sa banwaan, kapatawa sin Diyos. Bicolanong buronyog, rehiyong makusog. Buronyog, ang gabos, para sa igagarahay. Kusog, Bicolandia. Ang gabos na sektor, kan sa tong ranay. Kusog, Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukuha. Tindog, Bicolano. Kusog, Bicolandia. Kusog, Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog, Bicolandia. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649. Ayan ang daing iba. Sa pakikinig po hello, good afternoon to time, Laurami, Cassandra, watching from Tagaytay, Tanog Bicol program. And of course, ki Francia Barayuga Samar, hello, Mana Elma, hello. Good afternoon and thank you for watching the program Tanog Bicol. And of course, ki Ati Sonia de Lima Serranilia, Briones is always watching Tanog Bicol. Paborito daw ninda ang programang Tanog Bicol kasi naaalala ninda nung that time na mga aki pasindayaon sila digdi sa Bicol. And of course, sa gabos na naghihinanyog po, yung Madam Nenita Losenya who is also watching from London. Just imagine from London, maabot ang programa ng RPN DCKI. And of course, sino pa ba? Yung mga naghihinanyog po dyan na hindi ko, yung sa mga radio, transistor radio ninda. Maray na hapon po sa Endogabos and thank you very much for watching the program Tanog Bicol. Talagang ining pampagirumdom kan sa tong buhay-buhay kan mga inot na panahon na yan pa kita digdi sa Bicol. Kaya keep watching Tanog Bicol every Sunday 2 to 3 in the afternoon. Puro inito tugtuging Bicol noon. Bicol talaga. Tanog Bicol. Kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, bighahagat ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo.
sa buhay ko, mga oras na pangatugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na pigtatao si mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, ikahagat ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ano baya ang gusto mo para ko sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga, daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ikapirmi ang pighahanap ko. Okay, ikaw lagi ang hinahanap ko. Pa-shout out daw, sabi ni Francia Barayuga Samar. Oh, happy birthday, Jeneline Hill. Igin ni Alma. Ayan, Madam Alma. Oh, paano ba yan? May, ano ka pala, may ganap. Dahil birthday ng anak mo na si Jeneline Hill, igin ni Alma. Ayan. Sabi niya, pagbati galing kay Francia Barayuga Samar. Oh, may ganap ka pala dyan, Madam Alma. Don't forget the putsiko. Putsiko kita dyan, Madam Alma, after the program. Marami kadakol kan mauutusan mo dyan magdala ng putsiko. Diba, Madam Alma? Ang sabi naman, pa-shout out, watching from San Juan, Baaw. Shout out ko no kay Jocelyn Barayuga. Okay, Jocelyn Barayuga, and I would like also to say hello to June Barayuga of Palawan, ang Palawan. Ayan, nandito tugang mo. Nandyan ngayon sa Baaw si Jocelyn Barayuga. Ano bang mayroon? Bakit hindi niyo ako in-invite? May ganap yata. O invite niyo ako para diretso ako dyan after the program. But anyway, hello also to Francie Reyes of Laguna. Francie Reyes of Laguna. Dahil gumagaral-gal na ang lalamunan ko. Bumibigay na naman talagang hindi pwede talagang laging nabubugbog ang aking lalamunan. But anyway, padagos po kita sa Tanog Bicol dito po sa Iriga, RPN DCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Bicolana, magayunan ka, pirmi pang mauma, pagkaibanta ka. Ako nasa langit na, nasa gloria.
puso ko kan gayon mo. Nahiling ta ka na, ako mayong duda. Nasa puso, ika nasa na, mayag na iba. Bicolana, garo ka ada, sinda na aara, sa gayon mong dara. Ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, kan maray na. Nahiling ta ka na, ako mayong duda. Nasa puso, ikaw nasa na, ngayon ang iba. Bicolana, garo ka ada, sinda na aara, sa gayon mong dara. Ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, kan maray na. Kaya ako Bicolana. Oh, yun ang Bicolana talaga. To sigurado ka bang Bicolana ka? Marilyn Alvar Urbon and si Francia Barayuga Samar. But anyway, happy birthday kay Jeneline Hill. Ian Konoy, ayan. Yes, punta talaga ako dyan after the program. Tatawid ako dyan. Tatawirin ko ang Waras River. Makaiyan sana ako dyan sa birthday ni Duday. Sige, happy birthday, Duday. May have many more birthdays to come, and of course, yung happiest birthday. Tirahan nyo na lang ako dyan. Francia and Jocelyn, and of course, kay Alma. Alma, reserve mo, and thank you para nung putchiko mo during the, nung ano bang okasyon, through Kagawad Adolfo Gonowon. At padagos po kita, happy, good afternoon kay Francia Reyes of Laguna. And of course, again to Sabir J of Bangladesh. But of course, good morning. Happy breakfast to you, my love of my love. I know you just wake up. I'm disturbing you. But anyway, I will call after the program. We have to talk video chat. As you said, good morning, James Wale Osas of Nigeria, the only love of my heart. Good morning, and good morning. Happy watching. Kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, bighahagat kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo.
buhay ko, mga oras na pangatugan ko, na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na pigtatao si mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, ikahagat ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ko sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, ika na talaga, daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko, ikapirmi ang pighahanap ko. Okay, I'm always waiting for you and looking for you. Donald Deo, thank you very much for watching. From where are you? Donald Deo. But anyway, thank you for watching the program Tanog Bicol. It is, that means it is the sound of our province here in the Philippines. But from where are you? Deo, Donald Deo, who is watching right now. Thank you for watching the program. And of course, keep on watching all the radio programs here in the Philippines. I just don't know if where are you. Okay, just tell me from where are you. Deo, Donald Deo. And of course, hello again to Marilyn Arbar, who is talagang mga nagtantyaga na mag-watching. Hello also to Bat6569 through Menard Malate. Thank you very much, Menard. Extend my regards to all our bats. Hindi ko na pag-isa-isahin po dahil ang hirap. May mga nalilipasan ako. And of course, to all my love about kay Oche de Lima, extend also my regards to Senator Laila de Lima. And of course, to all my love, to my sons, sa mga anak ko po, kay Ariel and family, kay Mary Ann and family, kay Elizabeth and family, and of course, to Raquel and family. Thank you very much for watching the program. Lagi lang andito si mama ninyo. Thank you. Talagang miss ko na rin kayo. Kahit hindi ako nagsasalita, I love you all. Ako maugma, ngunyang nayaon ka sa atubangan. Tana, dai na mapara, mga paghibahan, pirmi kong pangaturugan.
mo lang ikadadamayan kaya. Hello also kay Zeta Servas Valle who is watching right now. Hello Kagawad Elma watching on your program. Okay, thank you very much for watching the program. Zeta Servas Valle. Paman ang magugustuhan gigibon dai na akong ibang mamumutan. Okay, sa paagi po kan kansyon na ini through this song, I have to say thank you for all those who are watching via live streaming and through the transistor radio. It is time already to say bye-bye. Okay, mga nakasama natin, of course, sa technical side, it is si Sir Giovanni. Sir Giovanni, dala-dala kita dyan. Nakita mo na ba sa lamesa? Yung sinasabi ko sa iyo. And of course, sa PSG, si Jimmy Guanzon. And of course, sa transmitter, si Felix Lagrimas. And PSG is Aldrin Orlando. Again, thank you to Donald Deo. Donald Deo, from where are you? But thank you, as I've said, thank you very much for watching the program. And kay Daryl Yaomo Iba Isara of Papua New Guinea, to all of you. And again, to my love, James Wale Osas of Nigeria, good morning. And I just hope that you have eaten already your breakfast. Again, thank you very much to all those who are watching the program, Tanog Bicol. For those who cannot understand, it is the sound of our province, of all different kinds of songs, sounds of our province here in the Philippines. And of course, thank you. And I'm the host of this program every 2 to 3 every Sunday. Happy watching to everybody and those who are listening from their transistor radio. Again, ako po sa inyong nakaibanan, the only one, the beauteous, the beautiful Elma de Lima Gaspi saying thank you, and good noon to everybody. God bless us all. Kaya ano pa man ang magugustuhan gigibon dai na akong ibang mamumutan dai na ako